Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Naging side ako ng pamilyadong lalaki. For the straight term, di ba, usually third party ka. Pero ako kasi, I don't know kung hindi pa siya makapag-out kasi nasa closet pa din ata siya. Pero pamilyado siya. Magandang tanghali, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Jay, 30 years old. Listener mo mula sa Makati. At ito, ang aking secret file. Isa akong gay. Galing ako sa isang long-term relationship. Sa kapwa ko gay. Pero hindi maganda ang ending ng relationship naming yun. At sobra akong nasaktan. Kaya medyo natagalan akong single. Mga 3 taon. Nagtatrabaho ako sa isang pribadong kumpanya. Focus lang ako sa career ko. Bihira ang social life. Hanggang sa unti-unti akong nag-open at naging willing na mag-entertain uli ng mga bagong makikilala. In fact, willing nga rin akong sumubok ng ibang type ng ugnayan. Masabi ko lang sa sarili ko na marami na akong experience with other men. Kaya medyo nanibago ako when I met this new guy. Habang lunchtime sa trabaho, nag-decide akong lumabas muna sa opisina para mag-vape at magpalipas oras. Yun na rin ang oras ko para mag-check online sa phone ko. May account kasi ako sa isang dating app, pero bihira ko lang yun buksan. At dahil bored ako, nagbukas ako ng app na yun. May mga nakita akong nagpakita ng interes para mag-tap at makipag-chat. Yung iba naman, na mga nakita ko ron, 12 hours ago lang. Yung iba matatagal na. Hanggang sa may nakita akong profile na blanko. Walang picture, walang mga kung ano-ano. Basta ang pangalan lang niya ay Dad. Nag-initiate ng message si Dad sa akin. Nagresponde naman ako. Doon na nagsimula ang communication namin. Getting to know ng mga basics sa umpisa. Tapos sabi niya sa akin, nasa malapit na lugar lang siya mula sa kinaroroonan ko. Nagtanong din siya kung free ako by Friday that week. Umuo ako. Malilate ako ng labas since month end at may mga isasubmit pa akong report sa opisina. Then nagtanong siya, so can we meet on Friday? Hintayin kita. Sumagot ako ng sure. Di okay, see you on Friday. DJ Rocky, sa totoo lang, parang hindi ako mapakali. Excited na ako mag-Friday. Wishing na bumilis ang oras. At lumipas na nga ang mga araw. For the first time, after a long time, I was looking forward more than anything else na sumapit ang araw ng Biyernes.
Natapos ko ang mga kailangan kong tapusin sa trabaho. At bago ako umalis, nag-share ako ng location kay Dad. Sagot niya naman sa akin, susunduin niya ako. At kotse niya, yung may headlight na nagbe-blink. Maya-maya lang, naroon na ang sasakyan niya sa labas ng opisina ko. Hinihintay ako. Ang mas nakakagulat lang ay hindi pipitsugin ang kotse ni Dad. Branded. International. Halatang pang may kaya. Hayop sa branding. Kasi literal na may hayop. DJ Rocky, nagulat ako. Akala ko kasi simple lang ang pormahan niya. Yung bang parang nakamotor lang. Chill-chill tapos pwede lang gumala kahit saan. Pero iba. Iba si Dad. Luxury car ang bumungad sa akin. Tinted ang mga bintana. Halatang pang big fish. Big fish. Malaking isda. At mabanggit ko lang ha, na never ko pang nakita ang mukha ni Dad simula noong nagkausap kami sa app. Kaya paglabas niya ng kotse, parang nakaharap ko ang kagwapuhan ng isang kawig ni Gabby Concepcion. And then inalalayan niya akong pumasok sa car niya. Madilim sa umpisa pero nung buksan niya ang ilaw, pati ako na-turn on sa kanya. Type ko kasi yung mga tulad niya. Yung dad bod, thick guy. Tapos yun na, konting kwentuhan, kumustahan, hanggang sa niyaya niya akong magkape. Siyempre pumayag ako. Akala ko naman, sa coffee shop kami pupunta. Hindi pala. Ayaw niya raw sa public place magkape. Ang napansin ko na lang, pumapasok na kami sa isang exclusive village. DJ Rocky, doon pala siya nakatira. At dinala niya ako roon, sa mismong bahay niya. Na napakalaki, very modern ang itsura. Sabi niya, wait for my message before you go out of the car. Then pumasok siya sa bahay niya. After 10 minutes, pinababa niya ako para sumunod pumasok. Pinadiretso niya ako sa master bedroom. Saktong may drinks at pagkain na rin nakahanda roon. DJ Rocky, buong gabi kaming naroon sa kwarto niya. Ayaw niya akong basta lumabas ng kwarto niya. Kaya in-enjoy ko na lang din yung trip ni Dad. Imagine, first time naming magkita tapos diretso ako sa kwarto niya. Doon lang kami nag-usap. And at this point, naisip ko na parang hindi pa nag-out si Dad sa tunay niyang sexual orientation. Kaya siguro maingat siya na hindi makita ng iba. Doon sa bahay niyang yun na napakalaki, 4 ang katulong niya. Oo, 4 maids. At meron siyang 2 helper na mga lalaki. Pero ayaw niyang makita ng kahit isa man lang sa kanila na may kasama siyang tulad ko. Siguro, pag may nakakita, sigurado, malaking iskandalo ang puputok. Hanggang sa nakaramdam na ako ng something awkward. Sabi ko kay Dad, kung okay lang sa'yo, I need to go na. Nasisense ko rin kasing medyo aligaga ka. Maybe you're not that comfortable with me? Sagot niya sa akin, No. I'm okay, I'm fine. I insist dito ka na matulog. You can use the shower. A part of me says, sige na.
Go ka na dyan. Kaya ayun, naligo ako. Pinairam niya ako ng damit. Then naligo rin siya. Then nagtabi na kami sa bed niya. Todo pakiramdaman muna kami. Until humiga ako ng patagilid. DJ Rocky, hindi ko ina-expect ang mga sumunod na nangyari. Nang makita ko siyang nakatingin din sa mga mata ko at tila may balak ng ibang gagawin. Sabi ko, hindi to out. Kaya ganito niya ako itago. Kasi nung nag-aaya na siyang, nung inaya ko siyang, sabi ko, let's have some coffee na lang muna sa Starbucks around dito sa labas ng village, no? Sabi niya, ay hindi pwede. Gumano na siya. Sabi ko, okay, sige. Tapos dumaladyo na kami sa bahay nila. And then, sabi ko mukhang, yun nga, confirm closet to. Kasi hindi niya ako pinapalabas ang kwarto. Tapos, talagang clear niya yung area. Kailangan walang maid na natira. Siyempre, nag-shower na ako. Nagpahiram siya ng damit. Nag-shower din sa and all. Nung nakahiga na, alam ko nagpapakiramdaman ng kaming dalawa. Until, tulog na ba ang mga bata? Kung ano yung naiisip nyo, merong nangyari. Hindi pa doon natapos. May mga follow-up pa na meet-up, nag-check-in kami sa hotel na hindi kami parehas ng room pero nagsi-sneak out. Yes, DJ Rocky. May nangyari sa amin ni Dad. May ginawa akong something special sa kanya. At sabi niya first time niya raw yun ma-experience. Hanggang sa tinawag niya akong babe. Nagulat ako. Babe! Hanggang sa yun na yung naging endearment niya sa akin. Nasundan pa ng nasundan ang pagkikita namin ni Dad. The next time, nag-check-in na kami sa isang hotel. Magkahiwalay nga lang kami ng kwarto. Ang diskarte? Either ako ang pupunta sa kwarto niya o siya ang pupunta sa akin. At ayun, may naganap na salisihan. Nagkaroon ng sequel ang mga naganap sa aming dalawa. At sabi nga, when the cat is away, the mouse will play. Nalaman ko kasi mismo mula kay Dad na nasa abroad ang dalawa niyang anak. Kasama ang asawa niya. Yes, DJ Rocky. Pamilyadong tao si Dad. Nung unang beses na may nangyari sa amin, nakita ko yung wedding portrait nila ng wife niya nung bagong kasal sila. Sa isip-isip ko lang para akong nakikipagpagalingan sa asawa niya sa mga nangyayari sa amin. I was like, ano girl, kaya mo rin ba ang mga ginagawa ko ngayon sa asawa mo? Hanggang sa unti-unti na akong kinatok ng konsensya ko, DJ Rocky. After nang nangyaring yun, sa amin dumating sa punto na gusto na akong bigyan ni Dad ng monthly allowance. 15,000 pesos a month. Ganun kalaki. Basta't makikita kami at gagawin ko ang mga gusto niyang ipagawa sa akin. Naisip ko lang, paano yung asawa niya? Paano yung mga anak niya? Dito na ako nakaramdam ng takot at pag-aalinlangan sa mga pwede pang maging kasunod na mangyari. Sabi pa nga niya, pag-uwi daw ng wife niya at ng mga anak niya, mag-out of town daw sila. Pupunta sila sa isang private island resort. Alam mo yung Balesin? Doon niya ako gustong isama with his family.
same flight, pero magkaiba lang kami ng accommodation. Salisihan uli yung style. Kagaya nung naunang nangyari sa amin sa hotel. DJ Rocky, nung ine-explain sa akin ni Dad yun, unti-unti na talaga ako nakaramdam ng takot. Buti kung hindi big time na tao si Dad. Pero, naroon yung possibility na kung malaman ng iba ang mga nangyayari sa amin, malaking kahihiyan ang idudulot nito sa publiko. So that's when I decided na bumitiw na. Umayaw na. Pinili kong i-cut ang lahat ng communication ko sa kanya. Maging sa Telegram o sa dating app kung saan kami nagkakilala, nirestrict ko na si Dad. And yes, DJ Rocky, nagre-reach out pa rin si Dad sa akin. Pero, naisip ko rin na ayoko namang suungin ng isang bagyo na hindi ako sigurado kung makakalabas pa ako ng buhay o hindi na. Bilang tao, mabait si Dad. Naawa lang ako kasi hirap siyang maglantad. Hirap siyang mag-out. Ayaw niyang ma-break yung stereotype ng publiko sa kanya. Na straight siyang lalaki. At ako mismo nakita ko yung struggle niya. Lalo na't family man siya. At isang kilalang tao. Kilalang tao. So ayun, I decided to step away. Umiwas na lang at ibalik ang focus ko sa trabaho. Kung may bagong darating na makakadate, go. Kung wala, okay lang din. Basta bahala na. At kung meron man akong natutuhang aral sa experience ko with Dad, yun ay ang matuto. Matuto na umiwas sa temptasyon. Pag alam mong mali, umiwas ka na hanggang pwede pa. Habang maaga pa. Kasi kapag lumala ang lahat, mahihirapan ka ng ayusin ito. Huwag ipilit ang hindi tama. Tamang hintay lang. DJ Rocky, sa ngayon, masasabi ko na nasa tamang tao na ako. Kaya naniniwala ako that good things come to those who wait and who have faith. Basta, tiwala lang. Ayoko magpakahipokrito, no? Dumating na kasi kami sa point na gusto niya na akong bigyan ng allowance. Like, hello, saan ka pupulot ng 15,000 every month? Tinapakan ko na nga yung mag-ina niya. Tas ganun pa. And then medyo natakot na ako kasi nung sinabi niya sa akin na, uy, uuwi dito yung wife ko and yung 2 kids ko, magbabalisin kami. Gusto kitang isama. Yun na yung time na ayoko na. Kasi natatakot na ako. Kasi ang laki niyang, alam yun, malalaking tao sila eh. So pag na-iskandalo kami, malaki. Kasi sobrang nakakahiya talaga.